A few moments later. Hey, what's up mga kaguro, mga kabady? Dito kami ngayon sa may pier papunta ng Bolinao tour. Mag-tour kami sa Bolinao. So ayun, paalis pa lang kami. Ganito pala yung sitwasyon namin, no? Pag titignan mo, ganito ang sitwasyon. Sige, mamaya ulit i-tour ko kayo. 12 seconds later. Andito pa rin kami sa may Bolinao na kung saan nakasakay kami dito sa may taxing boat. So, kasama ko ang mga friends namin, si Gilig, the beautiful, si Glenn, the beautiful din. Oh, ito nakasakay kami sa tinatawag din ng taxi boat. So yan mga kabady, ang ganda. Tignan nyo, ang ganda ng natin. Okay, sige. Mamaya ulit. A few moments. Dito na kami sa may Sungayan Grill, yung tinatawag na bilang Balingasay River. Yan, kung makikita natin. Dito syempre pagod kaming nag-island tour, kaya papasok muna kami para kumain. Tara, pasok sa tayo dito sa may Sungayan. Ito yung isa ito sa parang restaurant siya na binabalik-balikan ng mga tao para sila kumain. So yan po, Sungayan. Para tayo nasa river lang. Okay, see you mamaya ulit. Kain muna kami. One eternity later. Kami pala. Sarap pala itong Sungayan. Simot na sila. Tapos, meron tayo mga seafoods. And then, of course, ang hindi mawawala ang gulay. Ang bahay po. Kain po kayo dito, promise. Hanapin niyo po itong Sungayan Grill. Thank you. Okay, so welcome mga kabady. Andito ngayon tayo sa may Patar Beach, na kung saan dito tayo sa may La Marina de Orlando Beach Resort. Kung mapapansin mo po, dito po, yan, ang ganda ng tanawin dito. Tapos dito, tara, punta tayo dito sa may bahay ng bato. Okay, mga body, ito yung tawag nilang bahay na bato. Yan o, kung mapapansin mo talaga, gawa siya talaga sa bato. Pero, yun nga, nung nagdaang bagyo, medyo nasira siya. Pero, enjoy pa rin pagpunta dito. 2,000 years later. Hello mga buddy! Andito ulit tayo sa may Bolinao Patar, na kung saan nandito tayo ngayon sa may Bolinao Lighthouse. So, welcome tayo dito. Tara! Sunod kayo sa akin. Pag titignan mo yung tanawin, grabe, ang ganda. Super ganda dito. Kaya, sa lahat ng mga magbabarkada dyan, mga magkakapamilya, mga riders, mga bikers, huwag kayong magsawang pumunta dito sa may Patar Beach at pupunta tayo sa may Bolinao Lighthouse. Tara, takbo, buddy! Andito ulit tayo ngayon sa may Lighthouse View Deck. Pag titignan mo, napakaganda ng nanawin dito. Kitang-kita dito ang isa sa pinakamagandang dagat dito sa may Bolinao, Pangasinan. Dadapang sa lubay para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. One eternity later. Okay mga kabady, ito na yung pinaka last stop namin sa tour namin sa may Bolinao, Pangasinan, na kung saan andito tayo ngayon sa may Patar Beach. Kung makikita nyo talaga, white na white ang sun nila dito. Tignan mo,
Kung mapapansin niyo mga kabady, dati dito hanggang doon pa yung lupa pero ngayon parang umuro siya. So, welcome to Patar Beach! Thank you mga kabady!